Sa paghapot, Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Sa himpapawid ng DZGB may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Henry Maceda, Freebie Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoroy awardee pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda, VP Henry Maceda. Tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya ay lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoroy awardee pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda, VP Henry Maceda. Tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Alright, mga tugang, good morning po sa Sainto Cabos, Luzon, Visayas, Mindanao. Pangarang po ni VP Henry, kung na po ang natukahan. May importante pong lakaw sa pong Vice President for Programming para po sa ngunyang pong aldaw. Kaya kita nguna po ang mag-iribanan. Ini po si Mardila Daingiba, sanit sana pero tiyan. Hanggang 9 o'clock po kita sa mga istorya, mga pangyayari dito po sa palibot. And siyempre, di ba po sa mga kababayan niya to, especially dyan sa mga harani sa kadagatan, sa may parte po ng Katanduan. So may ano po tabi, gale warning. Halangkaw, 2.8 to 5.0 meters ang pwedeng ilangkaw. Kaya pipagpatanidan sa mga may mga sakayang pandagat. So mga nagbabiyarahe, pati na sa nagsisira na gilid ko na po kita tabi, dipisil na. Ha? Mali na po ito na nasa ligtas kitang lugar, kaibanang kapamilya, hanganing day pong magadit, as hindi mawarang buhay. Magsunod po sa mga patanid ka mga otoridad, kastuya po ng mga Municipal Disaster Residence Management Office, Kampidar RMO, so siniba pa, mga tugang ng mga nasa disaster mitigation o disaster preparedness para po maiwasan ta po na magagawa ng problema. Diba? Okay, so siyempre dahil po sa ginuyod kang bagyong si Inday ang abagat, medyo may paros-paros na kitang namamati naman. And siyempre, ngunyan po na maghapon, mga light trains, ang mamamatian ta ito magdara ng pandong as to pong mga motorista, magkaputi. Pagkatapos sa mga aki, magdara ng payong asin ano man na pandepensa sa oran tadipisil na. Iyo po. Alright, mga dugang, dahil ako para haloy pa, dugahan tutulad sa istorya, halip po dyan sa luwas.
Nasa linya mga tugang, ang mga pagriba niya to. This time, si Chief Jimmy Nazarita nasa linya. Chief Jim, good morning, please come in. Yes, Director Mar, mas madali marisolbiran ang problema kung dainin barasulan dahil nagpapaturo imbis kanya-kanyang paghiro focus sa paghanap ng solusyon. Yan, sabi ba kakayan, don't be part of the problem, but be part of the solution. Yan. Ayos Ini sana. baga ang resulta kana pinuna na pagtutukan DCGP nyo sa Material Recovery Facility sa Sentro Occidental sa Pulangi na haros na isyuan kan EMB ni Notice of Violation and Barangay dahilan sa waragaso na basura sa MRF asinday nasisegregar. Mantang sa lokal na gobyerno napagaraman man kan DCGP News na kaya man dai ini pigahakot kan truck dahilan tan policy no segregation, no collection. Kasod ma na presentar na yato ini digdi sa programa kung ano ang dahilan sa kunata waragaso nini. Asin sigon kay Kapitan Atan Barques, nagsimbag na sinda sa EMB, asin naglalaom sinda na maiintindihan kan Environment Management Bureau an sa indang kasimbagan sa ibong kan pigpapasunod man sa barangay ang Republic Act 9003 o Solid Waste Segregation, Solid Waste Management, kundi may intervention ang sarong personang may diferensya sa isip kung saan na may mga ebidensya ang barangay na sumitido man sa EMB na pigpaparat piglalaog ang kudal kanim RF pagkatapos duman itong sa mga sinigrigar na mga nakasako ng pigahalat na sa nangakoton kantrak pigwawarawa pigwawaragas asin nakakantos na sa gilid kan highway. Kasod nakipag-meeting na si Kapitan Barques sa MSWD kung saan sulalaki na nagpaparawagas kay ni natumbok na kung tagasain and ang solusyon ipapabulong na ini tabi direktor. Yun, aha. Ngunyan, so mga waragaso na solid itong basura, so munisipyo nasabutan man sa estado kan barangay, kaya ang ginibo pigtarabangan na nagtabang na so solid waste management personnel kan munisipyo sa barangay pigsarako ini kaso hapon and so iba na dai naabot medyo pabanggina ngunya na ito hahakoton kan truck sabi direct para darawon sa sanitary landfill and lilinigan na itong itong sanitary landfill so palibot kay ni tabata show window ini kan palaog paluwa sa Pulangi aragihan tanasa gilid tinampo ini tabi direktor harani sa way bridge. Iyon, oo nga no. Duman yan sa kunyan sa malapit sa ano yan Sentro Occidental Sentro Occidental kahilira kay ito mga 50 metros garo o sumubra ang distansya kahilira man sa nakatong way bridge nahilingon sa tinampo. Iyo, oo. Masupog in general an image kay ni matablada sa kabilugan kan lokal na gobyerno. Yeah, pero magayon diyan dai nagpatarasan ng ihi ko ba? Wala. Nagtarabang na sana tanganing maresolbiran because sabi nga ni kayan kung may kanina ng sarong barangay ma-reflect man yan sa kabilugan sa munisipyo. Correct. So, yun na ito. So, dahil naman nin makukay ka ito, idadala na ito sa nagkakanigong lugar sa lalaki and mamantenero na ito na magiging malinig. Solved na itong problemang ito, tabi, Director. And so, EMB, iyan sa nakon dahil makumbinser, naglalaw sa barangay na makumbinser, baka kung iguanin multa o kung anong ba ipapataw sa barangay sa ibongkan bako man kasalandakan barangay sigun kay kapitan ta sa EMB so diferensya from barangay nagpapasunod sindakan solid waste management. Roger na. Marikason su EMB aday. Nailing tulos. Marikas, nakul ining mga barangay sa kabilugan Kanal Bay. Agyan kaya. Ayos. So na. Congratulations diyan sa kuan. Nagkakanigo na paabotan man niya to sindanin pagrokya pag-umaw dahilan sa marikas na aksyon na tutukan niya to ini kan hapon
kinaagahan may aksyon na. Yan, nabulnutan ng tunok si Kapitan Atan. Yes. Ayan, sige. Yan Congratulations po. sabi Director Mar, sa tuyang pinagtugay-gayan na istorya, Sentro Occidental Pulangi Albay, solved na ang problema. Jimmy Nasalita, DCGP News. Thank you very much, Chief Jim. Yan, sabi ba kayo sa programang Kaya? Kaya tayan. Di ba? Sa pagtarabang-tabang po tabi, ano man ang magabat na problema, nasa tayo paggampang, mararesolve rin tayan. Good morning kay Sir Charles Aike. Diyan po sa Kongreso, sa Senado, at saka sa Kongreso. Makonsilo mga pangyayari. Adi. Anyway, duman sa mga kababayan magtarabang-tabang at saka maging parte na po yan kasi tuya pong lifestyle at tuya pong buhay ang pagsigregar kang basura. At mayroong pera dyan eh. Diba? At saka i-repurpose ta, gamiton ta sa pwede pang paggamitan sa mga basurang nakukolekta. Tanganing mabawasan po ang maitao tapayan duman padarata pa sa mga sanitary landfill na napapano man tulos. Iba, digdingan ni Siligas, biba ka nag-iisip na mag-pyrolysis system na ngani po na dahil mapano. Tagar mapapano na sa sanitary landfill, pantulo na garo yan na cell. Kung mapano na, di paano na, makakalot na naman. Kaya, bago karaw-karaw pong pagmintinar kang yan pong ano yan, sanitary landfill na ang pigdadaradang dapat mga kunyan sana, mga residual. So talagang daing na talaga, daing na panapon na talaga. Pero sa mga pwede pa mong pagkinabangan, dapat isalbar tayan. Dahil na ipagpadara, ang pagdarakan sa mga sanitary landfill na pribado, pigpipisar po tabi yan and millions of pesos ang bigabayad ka mga local government para sa nasa basura. Hindi ko doon mo. Bueno, Baby Angel, basta nasa linya man. Baby Angel, good morning, please come in. Yes, good morning, Sir Mark. Good morning sa tuyang mga paraantabay sa mga dugang tapang barat. Ikalima, Sir Mar, and Bicol Region sa may pinakadakol na mga aking bansot sa nasyon. Panlima, ang Bicol Region. Now, arin sa mga probinsya, sa Bicol Region, may pinakadakol na bansot. Ang simbag sa kuya kayan, Sir Mar, I'm sorry, ma'am, but the data is not yet available. Ay, pangyari. Naka-generic pala yan, ano? Pero kunyang kaya kasi para kasi in fairness, because there are local government units na they are doing so much para lang mamantiner na maiwasan yung pagkabansot o yung stunting, di ba? Yes po, Sir dapat Mar. sana makunyan na breakdown nila yan, arin talaga. Taga mga panahon, during the time na mga nakikipag-urang-urong sa National Nutrition Council, guning itong mga malnourished ngayon, na mga parte nga sa Kamsur, as in sa ibang mga lugar, na na-identify nito. Pero ngunyan, ining may nungod dyan sa mga bansot, dapat siguro mahiling kung arin ng mga probinsya para matutukan. Sir Mar, nagbutwa kaya iyan, Sir Mar, na kahaputan ko kasuhapon dahilan po sa nagkasuhapon nagpaapod din sa press conference ang Department of Health Bicol bisita dyan ana National Nutrition Council Bicol kung saan ipiglatag, Sir Mar, kan NNC sa panginatman kan sa indang program coordinator na si Ma'am Emerencia Francia kung sa indig Sir Mar sa Bicol Region nakapagrehistro ni na 29.8% na stunting prevalence na kung ikukumpara ini, Sir Mar, sa national prevalence digi sa tuyang nasyon, halang kaunin maray ini, Sir Mar, dahilan ta digi sa Pilipinas, sa bilog na Pilipinas, ang prevalence lang, Sir Mar, nasa 21.1%. Iyon. Oo. Ang ganyan 29.8%. Masalang ka pa sa kunyan sa national percentage? Yes po, Sir Mar, dahilan ta ang national prevalence dapat nasa degree nasa 21.1% sana ang sa stunting. Ngayon, okay. Now, nabanggit ba ka NNC kung ano ang pinaka-major reason nga tatarog ka ng sitwasyon ka mangkakyan sa Bicol? Sad to say, Sir Mar, wara ka iyan na ilalatag ang NNC dahilan ta ang ipigpresentar rin da, Sir Mar, duman itong sumanga lockdown na kaipuhan gibuhon considering, Sir Mar, na di pa madeterminaran ninda dahilan ta itong availability kan data na per provinces, Sir Mar, makukuha pa available by August tabi, Sir Mar. Ay, taon pa.
Kaya kahit may naghapot nga ni Duman Sir Mar na kung posibleng ma-identify kung LGUs o mga probinsya na dapat na may halangkaw na kaso ng stunting, dahil ngayon, siyempre dapat ngayon ma-informaran man ngayon itong mga local chief executives Correct. as in mga respektibo ng mga provincial health unit na itong mga dapat ngayon natutukan. Ayan, yan ang sa kung gustong puntuhan. Tangani na makagibo ng intervention. So, itong probinsya o munisipyo o barangay, kung ano pa man, tangani na maiwasan. And then, ano ang suggestion ka ng NNC? Nanganing rumalangkaw ini. Kasi hindi magparaharababa. Yes, Yan pati Sir Mark. pag-stunting Kaso yun pati nga ang performance sa pag-eskwela, may problema. Opo, kasi may tiga-apod, Sir Mar, halimbawa, na inipaliwanag man ini ni ARD Miliana, na kung halimbawa ngaya, regarding naman ini, Sir Mar, duman sa deworming, pag dinade-deworm pa lang, Sir Mar, nababawasan kan kapasidad kan utak kan aki nin 20%. Or what more, ining mga stunted na mga individual, ining mga bansot na mga aki, anong mga intervention pwedeng maitao asin marekomendar kang National Nutrition Council duman sa mga respektibong mga LGU. Yan. Gusto ko itong mailing, ano ang dahilan, ano? Yung pagparakaon ng sirya at saka mga ready-to-eat foods na kakabansot? Kasi na, Sir Marta, magpapasyal ako ni na interview duman sa NNC. Tanganing mas masabutan ta, once available na, Sir Mar, ining data, tanganing mas masabutan ta kung sa ina probinsya dapat natutukan. And anong mga impact na sa itong probinsyang ito, advisory kay ni Sir Mar na sitwasyon. Yeah, siyempre, pwedeng i-attribute mo sa kunyan, sa kakulangan ng pagkaon, pobre. Di ba? Pwedeng sa O distance na kayakan na lugar. Dahil nasusunod, so dapat nasunod doon ng mga pagkaon sa sa satuyang lamesa. Na bako man mahal, pero masustansya. Yes po, Sir Mar. Sige, tabi. Puro statistics na pala niluwas pa. Oo, ang statistics niya pa, Sir Mar, so ano lang baga, so general na ito lang na 29.8, iyan nga stunting prevalence nga dito sa Bicol Region, tapos ngayon sa national, nasa 21.1% kaya. Alagad, Sir Mar, ipigdoon din ni Ma'am Emerencio Francia, ang Nutrition Program Coordinator ng NNC Bicol, na kaipuhan ng nadindaan tabang ka na mga respektibong mga lokal na gobyerno. Dahil, Sir Marta, dapat natauan ni na prioridad as in isabay ng ito duman sa mga priority projects. Kasabay na, Sir Mar, ang pag-invest ng pundo as in mga programa para sa nutrisyon kan mga aki duman sa indapong nasasakupan. Yun nga lang, di na ilatag kung dahil as in anong pwedeng gibuhon, di ba? Opo, ang nailatag lang digdi, Sir Mar, ining ipigbubusol maninda na duman niya sa inyong mga residensya. Ito nga ni Sir Mar na ipigbubusol tama na pagkundukta ngaya o pagkakaigwan ng backyard gardening, pagtanong ngayon man iba mga prutas o singulayon, ang pagprotektar ngaya sa mga water resources. Dahil, Sir Mar, taan kapalibutan tapalan, pero iyan sa mga nagiging nagkakaigwan ng impact sa pagkakaigwan ng stunted ng mga kaakian. So, kung halimbawa ngayang environment, wala ngayon in access sa pagkaon, pwede ngayon makapag-attribute iyan sa pagkabansot ng mga aki. Buwang maniningan. Sabi kay Neil, dapat ngayon paano, pag ika ngaya medyo nasa hababa sa 5, ang sa imong langkaw, mag-agum ka ng 6. Iba man ang rekomendasyon kaya. Kung ganyan katupong mo, bulang ngayon masababa sa imo, ang hababa talaga yung alahi mo, mangyari. Dahil manggaro yan, totoo. Paman, Sir Mar, ang rekomendasyon kaya. Anyway, siguro i-follow up natin yan, maraman ta. Taning magayaan sa mga local government units because ngunyan na panahon, magbabudgeting na Takaning maisabay duman sa dapat nagastusan asin matawan ning prominence yan na pagtatagaman ng pondo para sa mga kaakian. Although ang national government iguanang pig-implementar baga sa mga eskwelahan may feeding program na at saka milk program. Anong pwede pang maitabang kan local government para mas lalong mapakusugin sa grassroots? Okay, sige. Dagugun tabi, Sir Mar, ang paliwan ni Ma'am Emerencia Francia kan Department o kan National Nutrition Council Bicol.
legislators yan sa ating mga local government units, please integrate nutrition into climate and development policies, programs, and initiatives. Alam naman po natin ang ating mga local government units, malaki po ang kanilang role para sa pag-implement ng ating mga nutrition programs. And of course, invest in nutrition, no? And lastly, for our industry and private sector stakeholders, malaki din po ang pwede ninyong magampanan dito sa ating advokasya. Adapt natin yung mga practices na nabanggit ko kanina, yung pong shorten yung ating transport ng food, yung pong use responsibly sourced raw materials, no? Kesa dun sa mga ibang materials na ginagamit po natin, increase availability ng affordable, nutritious, and sustainable food options, no? Mas maganda po na makakatulong po kayo na maging available, makatulong na maging available and accessible po ang ating masustansyang pagkain. And of course, partner with government, communities, and local government units po para sa pag-implement ng nutrition programs. So yan Sir Mar, paliwanag man asin hagyat patinaan pangapudan kan NNC Bicol duman man sa mga LGU. So syempre Sir Mar, na-realize ko ngunyan na syempre dyan sa silang mga respektibong mga LGU sa pagitan sa silang city or municipal health offices, may data sila Sir Mar kung kumusta ang salud kan mga aki na may 0 to 59 months na edad. Yan. Tsaka dapat yan talaga yung proper monitoring, no? At ang aning Yes po, Sir sumailing Mar. mo, kung may improvement lamang, so intervention. Kung And sige sa naman, nabanggit nga ni kayan Sir Mar ni ARD Miliana na dapat nga ang datos, ang tugma, duman sa presenting yan sitwasyon. Kung halimbawa ang nga pigtatangad niya ang datos na iyan, di man nga tugma itong sa mga intervensyon Yes. na mga itatao nga kan gobyerno. Yan, precisely. Okay. So yan Sir Mar, mga istorya pa hali sa ginibong press conference ng Department of Health Bicol kasuhapon kay ban ang NNC Bicol with Kuya Boy hatutuya ka na PYZ Enterprises ikaw mustaza DCGP News. Thank you very much, Baby Angel. Yan po tabi mga doon natin istorya sa si Kuya Boy. Yan mo sa mobile. Good morning kay Benji Lapogi. Benji Hile, good morning. Si Tano Ayala, good morning. Shoutout nga kami din sa Buyuan. And good morning man kay Victoriano Pamurada Jr. Yan. Alright. Bueno, mga dugang duman po sa mga kababayan niya to. Padagos po ini ng mga iristorya. Manungod sa enerhiya. Ano ngayang dapat ang giribuhon dyan, mga tugang ta, may problema kita. Pero aram po nino ko dyan, aldaw palan, sarong signifikanting aldaw ini para duman sa nagkaigwa po ng esfuerzos na ma-develop mga tugang ang geothermal energy sa Pilipinas and nagpun dyan sa Tiwi. Di ba? Ini pong si Father of Philippine Geothermal Energy Development, si Arturo Pineda Alcaraz. Di, no arin doon makabalik sa tuya na dapat ngayon yan ang pinakamalinig renewable energy, yung geothermal energy, kung mo na makabalik sa Albay o sa Bicol yan na kita muna makinabang bago ang iba. Di ba? Maka-experience ng mas barbarato lamang. Di ba? Kunyan grabe ang nag-arakiak mga tugang sa Kalangkaw na promisyuhan kang energy. And then yung iba pang mga sabi nga ni kan problema tagabot po sa sa distribution as in sa supply as in bultay kang kuryente. Pangyari kunyan nagkakaigwa na po nin mga pag-ururon, mga tugang kung anong mga dapat na giribuhon. May suggestion nga ni na barangon tanan sa nga ginaray. Di ba? Di ba? Tukar kini kan nakaagi na kan mga panahon, yan ale ko 1, 2, and 3 man talaga. Pero na-consolidate sinaro na sana hanggang sa niya na digdi sa opisina mga tugang sa sentro ay may digdi sa Albay o digdi sa Legazpi. May mga antes sa ito ay baralik na naman ngaya. Kundi day man po na pangyari na. So ngunyan iyon naman ang suggestions na
Kung pwede ngayon, barangon ta na naman. Tarog ngayon kaan. Kumbaga so, kasalang kan saro. Ako kang gabos. What I mean is, yung po na halangkawon, mga tugang na systems laws, dyan sa may party kan first district, asin mga tugang sa third district. Diba? Normally, ang systems laws na incur mga tugang sa mga lumang gamit, sa mga halabang linya na didalaganan, and then ang pantulo, so para ikit. Kung sa normal sana, 14% yung cap kang ERC na dapat na ano yan, i-maintain sana, as in maipasa. Kumbaga, pagira si rason, pero kung 27 na, matindi na. Alam ko na pong maray, talaga pong magabat na. So, yun, kampanya, parang ngaya kunyan, dahil magkaigwaning pag-file up yan na nagpaparadakula. Talaga pong problema kita. Good morning kay Sir Noel na Manalo. Sabi ni Sir Noel, makalibong baga ngayadig di sa tuan source kang kuryente, pero kita may dakulang utang. Bago po kasabay dyan sa utang, so sa apik pa, nata, dahil pwede tabi singilon sa apik yan. Dahil manggaro Sir Noel ta. Ini nga ni, sugaro nagkaralan si mga albayano ta. Pag-una, binay out sa utang. Pero nagluwas, garo ang inasumirman sa nakang kanapik sa operation sana. Sa utang daiman. Kaya baga maski niya onsinda, dahil man nabawasan. Maringanin mo niya ng suali ko, nabawasan lamang maski diit, kung pirang milyon, nakabayad. Pero during the time of apik, dahil man po nabawasan, nagparadugang. Bata, dahil man gano'n duman sa kondisyonis ninda, na i-buy out ito, ako unin da sa utang. All the while, albayanos thought na arog ka itong mangyayari. Na dahil nga pinanibitize na, pati sa utang limpyado na. Pero daiman po pala pag-abot kang panahon, pag-abot kang oras. Dahil sabi man kayo kan apik, paano may maasikaso ngayon na nakatutok ngayon kami ngayon sa pag-rehabilitar ta. Di na gilaling ito kibagyo. Apos na kan rolo man sa mga gamit na inasumirmi, pigwardali pa ito yung bagyo, paano nga kita makabangon? Kaya aloy pa man ngaya ang kontrata ta. Hanggang sa minabot sa punto na uminabot na sa albayano, ibinalik ginagay sa Aleco. Nagasumir sa Aleco, dadaing kwarta, naglaom sa naman sa kontribusyon ta sa mga pabayad ta, yun na po yung nangyari. O di, kahit pa paano ngaya, nakausad na kauraban timan. Kundi talagang kulang. Dakulo na factor sa nangyari. Dakulo na nadadagit because low voltage, sigang puro palsok, mga tugang, garong yung dahin na katapusi ang problema. Dahin na ngaya na kukunyan, dahin na ngaya na titildong. Ngaya po yan, may mga nagruluasan na naman, pwede nga i-privatize na naman ngaya. Kung ano pong pangyayari. Pero sabi nga ni Ken, kitang mga albayano, kita kamong mga konsumidor, membro konsumidores, an marisolbir kayan, takas kamuan ma-desisyon kayan, bako kung sisay paman. Many can suggest, pero ang pinaka-final say, mga tugang mga member consumers. I hope na pag linatag po yan sa Indo, isipon kimaray, ano ang dapat? As in, ano ang safe na sabi nga ni kayan lakdang para ang gabos makinabang. Kadakol po ang mga kunyan. Mga matitibay na mga suggestions, kaya lang, sabi nga ni kayan, iyan ilalatag po yan sa mga konsumidorista. Sana po, ang mga konsumidorista, maging parte kan mga pag-discuss kan mga bagay-bagay. Asin tawanin parte. Asin mga boses, i-considerar po yan sa pagdedesisyon. Tangani po na maging truly, masabi ta na, sa tuya, ang Aleco, sa tuya ini. Sa tuya na ini. Di ba? Sana po ay matindong na ang problema tangin ito. Talaga pong dakula ang kawaran. Sisay, bagaan gusto man agad mag-invest sa sarong lugar na arugan ang problema, patay sindi kita. Ayan. Good morning kay Jonah Bernal Barcelo. Shoutout nga pikidigdi sa Purok 2, Baclayon, Bakakay. Happy birthday, Juliana Dimapitan. Yan. Siring man, si Sir Jeffrey Santos, good morning.
ipasantiguar tanas na nga sirma. Ala nga ito sa grupong Santiguar garo. Dahil na nag-revoke. Tribo Santiguar. Good morning kay Joel Baramede. Nakamonitor kami. Naamay su... Alam mo niya to. Dahil mo po. Kung yan lang, ano lang kita. Sideline lang kita. Mga tugang digdi kay kunyan. Kay VPN. Tamay, pigla ko po kay si VPN. Natukaan lang kita. Huni nga ni, so baser ko, nag-fight na naman. Sana dahil ako tang baser. Dahil ako tang magbas. Kung dahil kursunada, magpalto ka na sana. Ano dahil kada bista na ganato ka ako digdi mag-morning hirit, magano ang apot. Abo niyang nadadangog ako. So mga nag-ugman na ako, salamat po, Tabi Sendo. Trabaho lang po. So, masunurin lang si Papa Mar. Good soldier kita. Kaya gigibot naman ang gabos na pwedeng gibuhon ta para mapadalagan po ito ang programa. Bueno, partner Lalo Armadio nasa linya. Partner, good morning. Please come in. Salamat, Tabi partner. Bako talaga sa gabos na oras. Maasahan mo ang Aleko dahil ano man na pagtiripon pati nga ni sesyon kan mga opisyalis sa lokal kan gobyerno bigla na sanang minapalsok ang kuryente. Nangyayari ini kan sarong hapon sa sesyon regular kan Sangguniang Palunsod na mientras nasa kainitan ang sesyon, bigla na sanang puminalsok dahil so transformer dyan sa Tubangan kan City Hall. Puminotok ini. Bata so generator kan Sarongal daw sa Sanggunian dito man so gasolina. dahil na napandar dahil nga nita dahil mampreparado kan pangyayaring ini na bagong-bago so transformer pero may nagputok. Ito pala bako so bagong transformer ang puminotok kung so luma kaya anibang parte kan City Hall, iyo so nagkaparasok na damay naman sa Sanggunian panglunsod. Kaso hapon na monitor ta na naghapon pa o kaya dahil nakapagtransaksyon sa ibang opisina dahil nga nita dahil pananggad na irahay kan Aleko transformer na naman ang problema. Ang problema pag-araw kaning transformer ang mabakal pa, so apektado harog ganing City Hall kan sa iyo pa so nagbakal. Kalibrate na sa nakanaleko bago takod. Yeah, dahil pa man tulos mo binakal mo yan, dahil man tulos mo may kabit na makalibrate pa. Kalibrate pa kayan. Kaya yun yan ang problema naman. Yun ang dahil nang gigalangan maski sa misa kung anong pagdiripon mati na nga sesyon kan mga opisyalis lokal dahil kasiguruhan na magiging sustenido talagang kuryente. Tama lang nga naging experience naman kan Sangguniang Palunsod kan luminihis na aldaw kasagod pa kasuhapon. Ito yan kon may rahay na lamang. Ayan, dapat siguro kung may kwarta man sana si Mayor Iso, magpakabit na kikon yan. Alternative energy. Ayo kayo. May kwarta man sana ang syudad, magpakabit ka, hindi para asa ka yan. Di ba? Ayo arogan apektado ang mga transaksyon. Ayan, kung nag-ibo man kan ibang mga local government na maging magkaigoning sadiri, kaya manggarokan syudad. Naman kaya na nga mag-highly urbanized city. Yan. May budget man sana. Malay mo. Di maresolveran ang problema. Di ba? Sana tabi partner sa mga masunod na aldaw, bulan. Araw na kanaan mangin. Okay. So yan tabi partner, informasyon pa digdi sa luwas, Alarmario, Sagara, atong sendokan PY Center Prices. Thank you very much. Thank you very much, partner Al. Mga ito, napakabilis ng oras. Alas 8:30 na po ng pagkaaga.
Ayan, alright. Anong decision mo, ano yun, Nald? Kontra mo na po si Karen Ala before na mag-commercial ka mag-news break. Kontra si Karen. Good morning, please come in. May kauron. Karen, good morning. Ay, pangyari. May kauron talaga. Karen, good morning. Nawala. Magatugang, we will be back. Stand by lang. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, but easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Taekwondo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa panginginot ni Mayor Attorney Mac Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banwang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani. Kung saan ang Banwang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Iyo and Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasanang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago del Libon, namumutan niya mong patron sa sain. Ready to
experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940-0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pagkakot sa Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Gusto mo ng best student life? Sa UNC, hindi lang yan pangarap. Yan ang reality. Dekalidad na edukasyon? Check! Makabagong learning modalities at modern facilities? Double check! Expert teachers? Check! Para hindi lang maging mahusay at mabuting tao. Kundi future ready, work ready at life ready ka. Ang proof? Look at the top-notchers, the board passers, and our successful alumni. At ang high employment rate? Tatak UNC yan. Kaya wag nang mag-hesitate. When it comes to your future, UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for school year 2026-2027. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. That's 0907-156-6898. University of Nueva Cáceres. Enroll now.
Ako si Cha, dating McDo crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, McDo crew na naging operations manager. Ako si Rial, McDo crew noon, now a film director. Sa McDo, natuto akong maging responsable, mag-manage ng oras at makisama. Dito na buo ang confidence ko. Dahil naniniwala ang McDo sa akin, Easy maging best me. Unlock your best self as a crew or manager. Apply via McDo PH Careers Facebook page or visit a store. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Anong na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon, nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 ning pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung meat-chop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung meat-chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, Nung meat-chop ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung meat-chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Naalmusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung meat-chop ang brand na hindi ka bibiguin kahit
takot. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Alright, bakit nga balik po kita sa Angapot. Ni po si Mardila sa pangarap po ni VP Henry. Diretso kita sa mga istorya. Nasa linya na, balikan ta. Karen Ala, yan po sa Kapitolyo. Karen, good morning, please come in. Igwak ako ngayon pinagsasettle na issue digdi sa may Schools Divisions Office kan Albay an issue pa di Endimar about sa extended career progression kan DepEd o sa madaling sabi sarong programa sa promotion kan mga maestra sa public school. Pero ini-istorya pa di Endimar, may mga nagreklamo na may nagpaparagal, nagtuturo yung padigdihali sa hararayo na distrito kan Albay. At nagpaparasaraga ngayon kami magpara sa personally, digdi sa opisina kan division, kidokumento para sa ECP na yan. Halagad an issue, day kimalinaw ngayong informasyon ang division kung ano na ang status ka ining mga gusto magpara sa kidokumento para sa promotion. Samantala may mga instances na may mga nainot pa nga ni digdi ngayon sa ma-promote, nata ngayon kami napatas man na nakikipagsapalaran sa pag-apply sa promotion. Halo yun ngayon kami, ma-informar. Kaya ipasa ko pa di Endimar ang telepono kay Sir Roy Lantena ang tagapagtaram kan nasabing desisyon para sa nasabing issue. Aputon ka kung ano ang paliwanag yun nag-ayan. Sir Roy, good morning. Good morning po, Sir Mar. Opo. Sir, ano man agad ining mga nagluluwasan na ini ng mga istorya manungod dyan sa mabagal na promosyon databi? Hello, sir? Hello, sir. Apa, Sir Fry, ano man agad ini na impormasyon manungod dyan sa mga reklamo ka nagkapira na garong naluluyahan da kang promosyon? Naluluyan. Araw po kami, i-clearer ta po once and for all na ang mga siguro nagkakarelibong na sila kung ano talaga. Ang ECP po kaya, ang proseso kan ECP, puun pa kayo kan January pa ini, nagpuun kita ka ini, ang proseso ka ini po, masubmit sinda sa kanya-kanyang distrito. So, igwa kitang 25 districts ang SDO Albay. Puun yan sa Tiwi hanggang sa Libon. 25 distrito kita. Pero sa probinsya, igwa kitang 3 distrito. Sa DepEd, igwa kitang 25. Ngayon yan, nagsusurumit sinda duman mismo sa kanyang mga distrito. Pag-abot naman sa distrito, tiga-check kung may kulang, kung may wara, kung may kaipuhan, tiga po dan sinda, tanganing pag-involve man ito, bultuhan man, ang pag-submit sa division office. Pag-abot sa division office, yaw duman sa sarong grupo, mga taga-personnel, na kuya na kung saan kay po ng i-review kapos pinaumi sa inda ang inipo na grupo ng mga taga-personnel pinaumi duman pinaokupar may ang bilog na function hall. So nag-stay sinda duman kay nagkaperang simana tanganing mabita ang deadline kan regional office na kung saan nabita ito dahil before panganik ang deadline, nakasubmit kita sa... Uy, naputol. Hello? Hello po? Naputol kita. Pangyari. Diba? Yan ba? Kunyan pala yan eh. By districts, ang pag-submit and by bulk, na pinagang sumitir, mga tugang, bago man makaabot sa regional office, as in, madesisyonan. Anong nangyari ta? May mga siring ka itong sistema. Siguro, dahil na-impormaran kimarami. Ayan. Karen, yaw na. Ayan, Karen, go ahead. Tabi, Sir Froy. Apa. Di, kunyan yan, ang sistema pala, kada distrito yan, pinagang tipon, tapos isubmit yan sa Indo. And then, pagabot yan sa division office, may garo screening man dyan para ilingon kung tama sa mga pinagdara-padara na mga bago man isumitir sa regional office. Opo. Okay. Yun ang proseso ta. So, buko yan,
bulto yan. Kaya kung kunyari ito distrito ninda, naenot na nakadaradigdikan sa indang bulto, kunyari ginubatan is district, iyo man ang enot na buburok platon, dakol po itong tao, ako na makakapagsabi ta, itong hall, kataning ng kan-opisina ni, yaraon duman halos gabos na sa kan personnel, kaya sarabay-sabay siya, na nagbuburok lit, katong mga tahali sa distrito, sarabay-sabay yan, and then tiga revisan nila kung anong igwa ng kulang, and then ipadara na diretso sa regional office. Then, pag-abot po sa regional office, mahalat na kita kung anong sasabihin ni regional office. Ayun. Apo yan, pag may na-find out kang division office na may deficiency o may kulang, ay halimbawa, anong magiging sistema tabi? Papaabot naman sa district naman? Inadequate ang sa indang kuyan, ang sa indang papel. Pero bibihira po ito mangyari na nag-agi na ito sa district mismo. Gustong sabihin, gustong sabihin, bago pa umabot sa division office, nagka-aresto na nila. Kumbaga natatawa na nila ng intervention itong mga kulang-kulang kan mga teachers pa. Tumata sa indang mga papel. So kung sabihin, kung dumang pa sa distrito may kulang, sasabihan na sinda para makumpli bago mo ipasa dyan sa Indo. Yes po. Ayun po, oo. At ayan ta, ang division office ang pigbabasol. Hindi yan eh. Kaya nga may masabutan niya na bako man sa kung, di ba? Kung yaon ka baga sa tuya ang pundo, matatabay ka tulos yan itao. Na naghahalat man kita sa ugay, sabi baga sabi yan eh. Sa ugay kan nasyonal. Na magkabot sa tuya ang pundo. Sa siripon sistema tabi, Sir Froy, ano ang sa imong mensahe sa mga kapata, ano yan, taga nasa DepEd, para once and for all, masettle po yung problema ng inipigo palayog gan iba? Po, nagkaigwa kami si Mancom last time. Nagpaliwanag duman si superintendent, duman sa mga school heads, sa mga principal, kung no arrange sila ma-expectar. So, base duman sa deklarasyon, mga 2027 na November. Pero, baka mas earlier pa dyan. Pero, ganun na rin ang sinabi ni ma'am, duman na kita. Pero, kaya ngunyan po, ang gustong sabihin ko, ang mensahe ni is, nakapag-submit kita, bako na ito concern, kumbaga, magpadagos kita kan sa tuyang mandato bilang mga teachers. So, gustong sabihin tabi, kung nagtutokdo kita sa mga kanya-kanyang eskwelahan, magpadagos kita maglibo kan sa tuyang mandato, makarayon ta ang serbisyo, ang quality, i-maintain ka, ang aming pura sa tuyang ikakaturo pabalik ang mga kapalibutan ta ang sa tuyang community. So, ganyan, siguro, mahagad kami kidit na pasensya, buda dit na pagsabot, na huruhalabaan ang saindang pisi na bako man ni hiridalian ta, bako man lang kita ang pigunra kan o naggibo ka ining ECP, bilog na Pilipinas po ini. And as a matter of fact, ang Division of Office of Albay, kita ang nagsunod tuman sa pulisiya na pinababa. Ayun, naputol na naman si Karen. Ayan, nila. Karen, dahil ginanay tabi, ano yan ta? Garo 5 minutes na. Ayan. Okay, Karen. Sir Froy. Kata pertina sa pangapuda ni Sir Froy. Sir Froy Lantena. Ay, kang DepEd Division Office. Albay. Ayan. Nakakonect na ba? Ayan, sandali lang po ha. Tapusin tayo itong ano yan, final message. Hello, Sir Froy? Hello po, Sir Froy. Naputol giraray kita, no? Okay, sige po, tabi. Go ahead. Oo. Kuya, nagpuputol-putol ang signal. Ay po. Apa, okay. Sige po, tabi. Ay po, na gustong sabihin po kanila na nako, ang Albay ang inot na ang nagutod kita duman sa pulisiya na pagpababa kan central office na inuton tayo itong mga kuyan, mga retirees, mga retirable. Kaya itong napaurar tabaga kan pag-celebrate kan World Teachers Day duman sa Tradisilla. Nagsunod kita duman. Nagsunod kita duman. Kaya nagsunod na sa mga
mga ibang rank na kan mga teacher. Ayo, Yun na po. priority sa mga retirables na tanganing bago man lamang maglusad. Sabi ba ni PBBM, daing matatada nga dyan na teacher 1. Opo. Ang ako po yung na teacher 1 kayo, yung mga baguhan na. Oo. Ayan, o. Di, kunyan na, garo, kunyan sa napungot garo, talo yun ngaya. Pero may proseso, dahil taman maidali yan. Di ba? Ang importante. Oo. Sana, sana makuyan, sana matungko sa Minda, so proseso, sa aming, Ayo po. Opo. Saka ano yan, habang naghahalat, sige na sa pagtrabaho para mas matutukan ang learners. Ayun po, yun baga. Kumbaga, ang mantra nga ni kayo ni Ma'am Nene, ano kita mga servidor. Servant leader, kumbaga, servant leader. So, kumbaga, habang kita waiter, di ba? Lumunta na lang ang sarong waiter. Habang kita naghahalat, nagtatrabaho. Yes. Di ba? Nagtatrabaho kan sa yung mandato. Yes, Papa. Sir Froy, salamat po rin tabi sa imo pong oras sa puya po din sa DCGV sa paglilinaw po sa bagay na yan. Mabuhay po ka mo. No problem. Thank you very much. Okay. Karen. Thank you, Tabi Endimar. Hindi kita napuputol. Anyway, yan ang paglilinaw to sa issue, mapadapit sa promotion kan mga teachers. Karen Ana, DCGV. Thank you very much, Karen. And Paning Jomar, naman lang po kay Papa P, ano? Note na po yan tabi sa imong pagantabi sa tuya. Sa inyo po kapos mga kabayan, ako po isya din naman po sa Angapot program. Masunod po si Pio Fernandez para po sa Tingog Gambanuan. Taod-taod lang after the news break. Ini po si Marty Love. Thank you. I'll be back mamaya sa Aramon niya to, mga tugang 10:30 in the morning. Bye-bye. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas